Hi mga friends! In today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-apply ng mga fake nails or acrylic nails, kagaya nito. So, kung gusto nyo malaman kung paano, just keep on watching. Hi guys! Ngayon, ang gagawin natin ay lilinisin ko tong aking kuko and then maglalagay ako ng acrylic nails or tinatawag na mga fake nails. Bali, ito yung napili kong design. Ito, nabili ko to sa Shopee sa halagang 40 or 50 pesos. Ang una natin gagawin ay kailangan sukatin na muna natin kung anong size sa bawat kuko natin yung mga maaaring magkasya. Kailangan hanapin muna natin. For example, ito. Bali, ito na yung mga napili ko na gagamitin ko sa kuko. And then, isi-set aside lang muna natin itong mga to. And then, gagawin na natin yung pinaka mismong procedure. Bali, meron akong cuticle remover dito na nakalagay sa lagyanan ng cutics. Ayan. And then, dilinisin na, lalagay lang muna natin sa bawat kuko. Lahat. Once na nailagay na natin lahat, kikis-kisin na natin siya. Ganyan. Ito lang pinaka sa, hindi ko alam kung anong tawag dito. Ingredient ata ito. Ay, hindi. Ito sa pinaka, ay, focus. Pinaka ito lang yung aalisin natin. Ayan. Kasi once na linis tayo ng linis na kuko, naminipis yung kuko natin. At yun yung naging reason kung bakit nabilis maputol yung kuko natin. Pero ako kasi hindi naman talaga ako nagpapahaba ng tsaka natin ibabrush. Ayan. Ulitin lang natin para sobrang malinis. Ay, may buhok pa. Ayan. So, ayan yung pinaka-itsura niya. And then, once na, once na okay na, tsaka tayo gagamit ng ganito. Tsaka natin gugupitin yung mga nakausling kinudkod natin kanina. Ito.
And then, gagawin na natin yung the rest. And then, pagkatapos niyan, gagamit tayo ng nail cutter para yung mga excess ay tanggalin natin. Gugupitin natin siya. Bali, ayan na. Natapos na yung paglilinis ko sa dalawang kamay ko. Bali, ang next natin gagawin ay gagamit ako ng pangliha. Ito lang yung pangliha na meron ako. Bali, sira-sira na nga. Kaya pagtsagaan na lang natin kung anong meron tayo. Bali, ang use kasi ng pagliliha ay para yung pag dinikit natin yung fake nails, sobrang matibay siya at magla-long last siya ng mga 1 week or 2 weeks. So, ang gagawin natin, kikiskisin lang natin ito. Ganyan. Hanggang maging magaspang yung kuko natin. And then, ganun din yung gagawin natin sa ibang kuko. Ayan na, tapos ko nang lihain yung aking mga kuko. Ang next natin gagawin ay gagamit tayo ng brush para linisin lahat ng mga powder na nabuo nung kiniskis natin yung kuko natin. Ganyan. Ayan na, malinis na yung ating mga kuko. And then, gagamit tayo ng cuticle tint para magmukha talaga siyang bagong linis or mukhang natural yung kukong ilalagay natin. So, ilalagay ko na muna to sa mga daliri ko. Ito na ang aking mga kamay at nalagyan ko na ng cuticle tint ang mga kuko ko.
So, ang next na gagawin natin ay gagamitin ulit natin itong pangliha para alisin naman yung mga yung mga magaspang dito sa unahan ng fake nails. Kasi ito yung dahilan kung bakit minsan nakakasugat tong mga fake nails. Nakikita niyo ba? Itong may konting uwang. Kaganyanin mo lang siya. Bali ito, separate ko itong nabili itong glue na to. Pero kasi, isa to sa mga madikit na glue na na-try ko. Bali, meron din namang kasamang glue itong mga to. Kaso kasi, ay itong fake nails. Ganito yung yung glue na kasama fake nails. Kaso kasi ito, medyo nahahaselan ako gamitin to. Kasi ito, para siyang cutics lang. Ganito yung pinaka-felt tip niya. Pakita ko sa inyo. Diba? Ganyan. So tara na, ilagay na natin ang mga fake nails sa aking kuko. Mag-start muna tayo sa sa hindi liit. Ito na, ididikit na natin itong mga kuko. And then, parang kinukutiksan lang natin itong mga kuko. And then, yung paglagay sa kuko ay para siyang ini-slide mo siya. Dito ka mag-start. And then, tsaka mo siya ipitin. Para mas lalo siyang damihan. Ganyan. And then, ganun din ang gagawin natin sa mga susunod na kuko. Guys, ito na, tapos na yung aking nails na nalagay. So, what do you think? In a very affordable price, makakapaglagay ka na ng fake nails. Diba? Mas mura pa kaysa sa mga salon.
Hi mga friends! Thank you for watching. Kung nagustuhan nyo tong video na to, huwag nyo kalimutan na i-like at mag-comment sa baba. At sa mga bago sa aking channel, huwag nyo kalimutan na mag-subscribe at i-click ang bell button para lagi kayong notify pag lagi akong may mga bagong upload na video. Thank you!